Samahan nyo kami ngayong araw sa kalahating oras ng pagtugon sa mga problema ng ating mga kababayan. Ako si Remy Araneta Mindones. Walang ang aking partner ngayon dahil may emergency, pero ngayong hapon ay mas marami tayong matutulungan, mas marami tayong mailalabas na istorya ngayong pahapon. Dahil yan ang misyon ng ating programa at advokasya ni Congressman Saldico. Ang mas madami tayong matulungan. Kaya mga kaaksyon, kung kayo ay merong nais na ilapit sa aming problema, sa ating programa, meron tayong Facebook page. Pwede din tayong pumunta dito sa ating opisina, dito sa Embarcadero de Legazpi. Meron din tayong mga staff na tutugon sa inyong mga problema. Miyerkules ngayon, Setyembre 26, taong 2022. Nagsagawa mga kaaksyon ng aerial inspection si Pangulong Ferdinand Marcos kanina upang alamin ang mga lugar na lubos na naapektuhan ng bagyong Karding sa bansa. Yan ang binantayan ng ating kasamang si Jen Nunez. Sa pananalasa ng bagyong Karding sa bansa, isa sa naapektuhan ng bagyo ang Barangay Almacen, Hermosa, Bataan. Ang mga residente gumagamit na ng bangkang dimotor dahil sa taas ng tubig. Ang mga residente naman sa Barangay Garlang, San Ildefonso, Bulacan, ayon sa mga residente, bagamat normal sa kanila ang pagbaha, ay pangalawang beses pa lamang nila naranasan ang ganito kataas na tubig baha. Nagsagawa ngayong araw ng clearing operations ang Clark Freeport Zone matapos matumba ang malalaking puno sa pananalasa ng bagyong Karding sa bansa. Ang isang bahay, nabagsakan pa ng isang malaking puno. Wala namang naiulat na nasugatan o nasawi dahil sa insidente. Nagsagawa naman ang aerial inspection si President Ferdinand Marcos Jr. kaninang umaga para tignan ang laki ng pinsalang idinulot ng bagyong Karding. Kasama din ng Pangulo sa kanyang pag-iikot ang kanyang ilang gabinete. Nagtumbahan naman ang mga malalaking puno at mga poste ng kuryente dahil sa lakas ng hangin sa Nueva Ecija. Naging pahirapan na rin para sa mga rescuer na madaanan ng mga lugar. Sa ngayon ay inaalam pa rin ng pamahalaan kung gaano kalaki ang pinsala ng naging epekto ng bagyong Karding. Jen Nunez, Tabang Ora mismo. Dahil nga sa bagyong Karding, deklaradong walang pasok ang mga opisina ng lokal na pamahalaan dito sa Bicol Region. Kahapon ay naglabas ang palasyo ng Circular No. 6. Nakasaad dito ang pagkansela ng pasok sa lahat ng antas, mga pampubliko at pribadong paaralan. Mga sangay ng pamahalaan, maliban na lang sa mga disaster and emergency response. Kasama na rin ang mga pampublikong ospital, Office of Civil Defense, miyembro ng Armed Forces of the Philippines. Maliban sa Bicol Region, wala ring pasok sa Region 1, Region 2, Region 3, Cordillera Administrative Region, Calabarzon at Mimaropa. Sa Tiwi Albay, nakilala ng Tabang Medical Team ang senior citizen at nanay na iniinda ang pananakit ng kamay dahil sa arthritis. Dahil walang maayos na hanap buhay, pa-extra-extra na lang ito sa karinderya. Hiling niya ang pambili ng maintenance na gamot na agad naman natugunan at nabigyang tulong ng ating programa. Para mas malaman ang buong detalye, may kwento si Aika Ferry. Sa paghuhugas ng mga pinggan, kutsara at baso dito sa maliit na karinderyang ito, umiikot ang araw-araw na buhay ng 65 taong gulang na senior citizen at ilaw ng tahanan sa Tiwi Albay na si Thelma Mercader. Ngunit, sinong mag-aakala na sa masigasig niyang galaw dito sa loob ng karinderya ay ang kanyang tinitiis na mga sakit na high blood, myoma at arthritis na 10 taon niya nang iniinda. Sabi niya ang pananakit at pamamaga ng kanyang mga kamay ang malalang epekto ng arthritis. Umabot ito sa punto na hindi niya na maigalaw ng maayos ang kanyang mga kamay. Dahil dito, labis na naapektuhan ang kanyang gawain sa loob ng karinderya. Bukod dito, bawal din siyang labis na mapagod at magpainit dahil sa sakit na high blood. Sa ngayon, pinag-iisipan pa ni Nanay Thelma na magpa-opera ng kanyang myoma dahil mas gusto niya munang handa ang kanyang pangangatawan sa oras ng operasyon. Byuda at may 3 anak si Nanay Thelma na may kanya-kanya ng pamilya.
Walang maayos na pinagkakakitaan ngayon si Nanay Telma kaya matyagang tumutulong sa mga gawain sa karinderya na pagmamay-ari ng kanyang anak. May mga araw naman daw na maganda ang kita ng karinderyang ngunit mas madalas na mahina ang kita. Kaya naman, aminado pa rin si Nanay Telma na hindi pa rin sapat na matustusan ang kanyang medikal na gamutan. Kung may namamatay, baga po, kung di akong pampadoktor, kaya nga nagagad akong tabang sa Indo. Kung maya ako magpa-check up, baga kung sumaya akong araw, mayo makong ini, di ako ki kwarta. At dahil kaagapay ng bawat Bicolano ang programang Action Ko Tabang Ora Mismo at Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico, agad na natugunan ang kahilingan na medikal na asistensya ni Nanay Telma. Nagpapasalamat ako kay Congressman Saldico ta. Siyempre natawanan niya na kung sumangainot na itong pangangailangan ko, pangangaipo ko. Salamat po na dakulaon sa tabang niyan tinaw sa kuya. Walang sawang pagtugon sa mga pangangailangan ang misyon ng programa sa mga tulad ni Nanay Telma na sinubok ng karamdaman sa buhay. Yan mga kaaksyon ang patunay na patuloy ang pagtulong ng Ako Bicol Party List. Sa aming pagbabalik, tatay na na-stroke sa Ginubatan Albay, nabigyan ng panibagong pag-asa. Rediretso tayo sa ating paghatid ng tulong at pag-asa. Isang haligi ng tahanan ang tinamaan ng stroke at nahinto sa paghahanap buhay. Kung ano ang kanilang naging hiling at kung paano natin ito natugunan, panoorin natin ito. Hirap sa pagsalita at paggalaw. Ito ang kalbaryo na kinakaharap ngayon ng 59 na taong gulang na padre ti pamilya sa Ginubatan Albay na si Alfonso Balquin dahil sa pagkakastroke. Kwento ng kanyang asawa na si Nanay Caridad, buwan ng Enero ngayong taon, nang bigla na lamang na na-stroke si Tatay Alfonso. Bigla daw nanginig ang buong katawan nito at hindi na makapagsalita. Rason upang isugod ito sa ospital. 3 buwan na na-admit noon si Tatay Alfonso at naapektuhan nito ang kanang bahagi ng kanyang katawan. Sa ngayon, dito na sa kanilang bahay na mamalagi at nagpapahinga si Tatay Alfonso. Tuluyan na rin itong natigil sa paghahanap buhay. Dating all-around worker noon sa Maynila si Tatay Alfonso na siyang ibinuhay sa 9 na anak na mayroon ng kanya-kanyang pamilya. Masakit, ngunit buong pusong tinanggap ni Nanay Caridad ang naging sitwasyon ng kanyang mister. Aminado siyang napakalaking kawalan ang pagkakahinto ng kanyang mister sa paghahanap buhay. Lalo na't housewife siya at walang maayos na kabuhayan. Pigadayapiran ko siya, pigalabaran, pigpakaon, pigasanglian, kinuno pa man ang bulong, pigaang dalagan ko sa botika, kinading, amo yan, pigpaungit ko siya, pigakaon, amo yan. Upang mapabilis ang pagaling ni Tatay Alfonso, hands-on si Nanay Caridad sa pag-aalaga sa kanyang asawa tulad na lamang ng pagmamasahe at pag-aalalay dito. Kaakibat ng sakit ay ang samot-saring reseta ng doktor. Walang maayos na kabuhayan kaya naman, aminadong hindi agad nabibili ang mga gamot ni Tatay Alfonso. Bagay na tinugon ng programang Action Ko Tabang Ora Mismo at Ako Bicol Party List. Pasalamat ako sa niyang dakilo na paggadun ko dito sa Ako Bicol sa Legazpi, natabangan man tulos ako, nakakukuman tulos kaming kwarta. Amo ading pinagbakal bulong sa niya. Pasalamat ako maray na nakatabang siyang maray sa agong ko. Ang mga tulad ni Tatay Alfonso na sinubok ng malalang karamdaman ay isa sa mga binibigyang tugon at prioridad ng programang Action Ko Tabang Ora Mismo
at Ako Bicol Party List ni Congressman Saldico. Nabuntis ng kanyang dating kinakasama ang humingi ng tulong sa Tabang Ora mismo. Ayon kasi sa kanya, habang sila ay magkasama pa ay nagawa na umano ng kanyang live-in partner na humanap ng iba. Ang kanyang reklamo, nabigyan ng agarang solusyon ng ating programa. Kung paano, panoorin natin ito. Love story ni partner. Huwebes nang ipalabas ng Tabang Ora mismo ang problema ni Linel Barrian ng Tabaco City. Ayon sa kanya, hiniwalayan niya ang kanyang nobyo dahil sa pagiging palakero nito. Dagdag pa niya, kahit na sila ay may relasyon pa, ay nagawa na nitong maghanap ng iba. Iba naman na po kayo isulap po, wala naman. Siya po, garo di ko na napifeel na love niya pa ako. Ang hindi alam ng kanyang dating nobyo na si Marlon Bayunito, siya pala ay nagdadalang tao. So nagbulagan ka mong Abril, pero May lawag na po may pala. laog na pala. Amo po. So pilang bulan na yan? 6 months na po. Dahil ayaw umano na siya ay bigyan ng sustento, dito na siya nagpasyang humingi ng tulong sa Tabang Ora mismo. Haloy na po ito. Halay na. Month. Pirang dahil nga nagbulan, gayod. Wala naman ito. Wala naman po. April 4 kamo nag-meet up. June 27, tsaka lang kamo naghali sa boarding house. Ako mo man. Ako. Ayon kay Attorney Nestor Ner ng Public Attorney's Office, kailangan ay magbigay ng suporta si Marlon sa kanilang magiging anak ni Linel. Ang pwede na pong may suggest po sa INDA, siguro po, mas maray po siguro kung may tabangan kitira ka na opisina, pwede po sila magpunta sa umuyang opisina Ayan! para po Ayun! magabayan ng INDA. Nung araw din na yon ay kilos pronto naming sinamahan si Linel sa tanggapan ni Attorney Ner. Dito ay muli silang nagkaharap. Ipinaliwanag din ni Attorney Ner ang maaaring kaharapin ni Marlon kung sakaling tatalikuran niya ang kanyang obligasyon sa kanilang magiging anak. Pwedeng ireklamo ni Linel. Marlon, ikaw po kitang tiga po digding RA 9262 na kung saan ini po ang Anti-Violence Against Women and Their Children Act of 2004. Makalipas lang ang isang oras ng pag-uusap ay napagkasunduan nila na magbibigay ng suporta si Marlon sa kanyang anak. Po kami duman sa Oh. anong kaipuhan, Oh, di. kung sa check-up, Which is kung ano. reasonable naman siguro sa ngunyan kasi direktang involved sa pa-check up, bulong, kung ano. Labis din ang pasasalamat ni Linel sa Tabang Ora mismo dahil mabilis na natugunan ang kanyang matagal ng problema. Ayan mga ka-aksyon, kung kayo ay merong kaparehas na problema, humahanap kayo ng tabang legal or medikal, narito po ang aming opisina at programa. Makukuha po dito sa Embarcadero de Legazpi, Barangay Victory Village, Legazpi City. Bukas din po ang aming Facebook page para sa inyo. Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Mga ka-aksyon, hanggang bukas sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ito ang programang may paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako si Remy Mendones, ito ang Tabang Ora mismo.